Good morning, I am Laika May Nicolas from BSIT 1A. Spanish Era. The history of the Philippines from 1565 to 1898, also known as the Spanish Philippines or the Spanish colonial period, was the period during which the Philippines were ruled as the Captaincy General of the Philippines within the Spanish East Indies. Initially under New Spain until Mexican independence in 1821, which gave Madrid direct control over the area. 44 years after Ferdinand Magellan discovered the Philippines and died in the Battle of Mactan during his Spanish expedition to circumnavigate the globe. The Spaniards successfully annexed and colonized the islands during the reign of Philip II of Spain, whose name remained attached to the country. The Spanish colonial period ended with the Philippine Revolution in 1898, which marked the beginning of the American colonial period of Philippine history. The Spaniards had been exploring the Philippines since the early 16th century. Ferdinand Magellan, a Portuguese navigation in charge of Spaniards' expedition to circumnavigate the globe, was killed by warriors of Datu Lapu-Lapu at the Battle of Mactan in 1543. Ruy Lopez de Villalobos arrived at the islands of Leyte and Samar and named them Las Islas Filipinas in honor of Philip II of Spain. At the time of Prince of Asturias, Philip became King of Spain on January 16, 1556, when his father, Charles of Spain, who also reigned as Charles V, Holy Roman Emperor, abdicated the Spanish throne. Philip was in Brussels at the time and his return to Spain was delayed until 1559 because of European politics and was in Northern Europe. Shortly after his return to Spain, Philip ordered an expedition mounted to the Spice Islands, stating that its purpose was to discover the islands of the West. In reality, its task was to conquer the Philippines for Spain. At the time of the first Spanish missions, the population of Luzon and the Visayas is estimated to lay somewhere between 1 and 1.5 million, with overall density being low. Si Haring Philip ng Espanya, na ang pangalan ay nananatiling nakakabit sa mga isla, ay nag-utos at nangangasiwa sa pananakop at kolonisasyon ng Pilipinas. Noong Nobyembre 20, 1564, isang ekspedisyon ng Espanya ng halos 500 kalalakihan na pinamunuan ni Miguel Lopez de Legazpi ang umalis sa Barra de Navidad, New Spain. Pagdating sa Cebu noong Pebrero 13, 1565, sinakop ito sa kabila ng pagsalungat ng Cebuano. Ang patakaran ng Espanya patungo sa kolonisasyon ng Pilipinas ay dapat na ito ay isang mapayapang pagbabalik kaysa isang pananakop ng militar. Isang produkto ng panloob na mga debate sa Espanya kasunod ng karahasan ng kanilang pananakop sa bagong daigdig at ng personal na paniniwala ni Philip. Ang katotohanan sa Luna ay naiiba dahil sa ang paghihirap para sa mga kolonyal na sundalo ay nag-ambag sa pagdarambong at pagkaalipin. Sa kabila ng mga paghihingi ng mga kinatawan ng simbahan na sumabay sa kanila. Noong 1568, pinayagan ng korona ang pagtatag ng sistemang enkomyenda na tinatanggal ito sa bagong daigdig, na mabisang ginawang legal ang isang mas mapang-aping pananakop. Bagaman ang pag-aalipin ay natapos sa imperyo ng Espanya, pinayagan itong magpatuloy sa ilang mga form sa Pilipinas dahil sa kasalukuyan nitong panggamit sa mga isla. On the national level or social class, the King of Spain, via his Council of the Indies, governed through his representative in the Philippines,
the Governor-General of the Philippines. With, with the seat of power in Intramuros, Manila, the Governor-General was given the several duties: head of the Supreme Court, the the Royal Audiencia of Manila, Commander-in-Chief of the Army, Navy, and the economic planner of the country. All executive power of the local government stem from him and as regal patron. Si Ferdinand Magellan o Fernando de Magallanes ay isang manlalakbay ng Portugal o Portuguese ng gobyerno. Bago maglakbay si Magellan papunta sa Spice Island ay nag-usap sila ng hari ng Espanya. Pinaliwanag ni Columbus at Magellan na bilog ang daigdig o circumnavigate. Kapag dadaan ka sa gitna ng isla ay may mga Ottoman Turks na pwedeng mag-ambush papuntang Spice Island. Kaya sabi ni Magellan ay pwedeng umikot at maghanap siya ng bagong ruta o daan para makaikot papuntang Spice Island at makabalik na hindi napapalaban sa mga Ottoman Turks. Sinabi niya iyon sa hari at naganda iyon para sa paglalakbay ni Ferdinand Magellan. Bago ang buwan o bago ang paglalakbay niya ay napalaban siya sa mga Ottoman Turks at ang nangyari ay marami sa mga tauhan ni Magellan ang namatay. Pag-uwi niya ay nagtanong ang hari kung bakit maraming namatay at dahil doon ay binaba ang kanyang posisyon. Dahil hindi siya pabor doon, nagreklamo siya at nung nagreklamo siya, nagalit ang hari ng Portugal at dahil sa pagrereklamo niya ay tinanggalan siya ng Portuguese citizenship. Si Magellan ngayon ay lumipat sa Spain, nakita ng Espanya ang oportunidad at si Magellan ay nakipagkasundo sa hari ng Espanya kung saan maglalakbay at bibigyan siya ng 5 barko na Trinidad, Concepcion, San Antonio, Victoria at Santiago. Sabi sa kanya, meron siyang makikitang kayamanan kapag nakita niya ang Spice Islands at makabalik papunta sa kanila. Pero ang kwento ay hindi lang yun yaman. Ang gusto ng hari ng Espanya, ang gusto nila ay yung ruta, daan o yung madidiskubre ni Magellan. Sapagkat kapag siya ay nakahanap ng daan, hindi na nila kailangan pang dumaan sa gitna dahil nga may mga Ottoman Turks doon. So naglakbay si Magellan kasama yung writer na si Antonio Pigafetta. Naglakbay si Magellan papuntang Pacific Ocean. Ang tawag sa Pacific Ocean noon ay Mar Pacifico. So si Ferdinand Magellan is lulusubin niya si Lapu-Lapu para ipakita dun sa hari ng Espanya na siya yung malakas, ganon. Pagkatapos niyang nalusob ay namatay rin siya. So, sino nga ba ang nakadiskubre ng Pilipinas? Ang nakalagay sa libro is si Ferdinand Magellan o Fernando de Magallanes. Pero ang totoo is hindi siya yung nakadiskubre ng Pilipinas. It was just honor to him because siya yung nakarediscovered ng Pilipinas through his voyage. Pero noong 12th century and 13th century, it was Sultan Abu Bakr. 15 years after the death of Magellan, nakapagpadala sila ng isang tao na nagmula sa Mexico na isang manlalakbay at siya ay si Miguel Lopez de Legazpi. Siya ang tuluyang nakasakop sa Pilipinas. Hindi niya inulit ang kasaysayan na ginawa ni Magellan. So bakit nga ba tayo nasakop ng Espanya? Una is dahil maunlad ang sandata ng Espanya. Pangalawa, karanasan nila sa pakikidigma. So pangatlo is pakikipagkaibigan. So gumawa sila ng strategy para makuha nila yung loob ng mga kalaban nila. So ayun, strategy. So pang-apat is dahil sa uri ng pamahalaan na meron ang Espanya noon. American era. American colonial rule in the Philippines saw an increase of immigration of the Philippines. Retiring soldiers and other military men
were among the first Americans to become long-term Philippine residents and settlers. These include African American soldiers and former volunteer soldiers of primarily from Western states. The Education Act of 1901 authorized the colonial government to recruit American teachers to help establish the new educational system, and 80 former soldiers became teachers. They were soon joined by 48 teachers recruited in America who arrived in June 1901 on the ship of Sheridan, named after Philip Sheridan, and by 523 others who arrived on August 1, 1901. On the Thomas, collectively, these teachers became known as the Thomasites. Besides English, the Thomasites taught agriculture, reading, grammar, geography, mathematics, general courses, trade courses, housekeeping, and household arts like sewing and cooking, manual trading, mechanical drawing, freehand drawing, and athletics like baseball, track and field, tennis, indoor baseball, and also basketball. Many of these people settled in the Philippines and had Philippines post. Pagsapit ng 1913, mayroong higit sa 1,400 mistiso na merong magulang na Amerikano. Ang produkto ng halos 8,000 Amerikano na naninirahan sa Pilipinas. Ang mga anak ng mga Amerikano na naninirahan sa Pilipinas ay mga ulila. Bago ang World War II, ang mga Amerikano ay hindi laganap sa Pilipinas. Today, the Philippines has a large population of Americans and people with American roots, including a significant American population. There are estimates of 52,000 to 250,000 Americans in the Philippines in 1992. These Americans have been joined by a number of Filipino Americans with U.S. citizens who had immigrated to the United States, then returned to their country of birth. In addition, there is a population of Filipino Americans who were born in the United States who are immigrating to the Philippines, known as baliktad. The total number of U.S. citizens living in the Philippines is more than 220,000, with estimates reaching as high as 600,000. Japanese era. Japan launched an attack on the Philippines on December 8, 1941, just 10 hours after their attack on Pearl Harbor. Initial aerial bombardment was followed by landings of ground troops both north and south of Manila. The defending Philippine and United States troops were under the command of General Douglas MacArthur, who had been recalled to active duty in the United States Army earlier in the year and was designated commander of the United States Armed Forces in the Asia-Pacific region. Tinatayang 527,000 mga Pilipino, kapwa militar at sibilyan ang napatay mula sa lahat ng mga sanhi. Sa mga ito, sa pagitan ng 131,000 at 164,000 ay napatay sa 72 krimen sa giyera. Ayon sa pagsusuri ng Estados Unidos na inilabas doon pagkatapos ng giyera, ang mga nasalanta sa Estados Unidos ay 10,380 patay at 36,550 ang sugatan. Ang namatay na Hapones ay 255 and 795,000. Sa kabilang banda naman, ang pagkamatay ng mga Pilipino sa panahon ng trabaho, ang tinatayang higit sa humigit kumulang 527,000 o 27,000 patay sa militar, 141,000 yung mga pinaslang at
50 yung sapilitang pagkamatay sa paggawa at may 336,500 pagkamatay sa gutom na nauugnay sa giyera. Ang populasyon ng Pilipinas ay patuloy na nabawasan sa susunod na 5 taon dahil sa pagkalat ng mga sakit at kawalan ng pangunahing mga pangangailangan. Malayo sa pamumuhay ng mga Pilipino bago ang giyera, noong ang bansa ang naging pangalawang pinakamayaman sa Asya pagkatapos ng Japan.